guys! Welcome back to my channel. And kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to like, comment, and subscribe. So, for today's video, isasagutin natin yung mga common questions sa research thesis. So, we have a guest for today, the famous Reina Kamatarian. Follow niyo pala ako sa TikTok. Lagay lang dito ni Bobby sa ilalim. Saka sa IG ko. So, lagay lang dito. So, Okay, so, sa atong mga question, number 1 question is, unsa ba ang research sa para sa tuwa? is a systematic investigation According to into Google, and study of materials and sources in order to establish facts and reach new conclusions. So, research is obviously naga-investigate ta, diba? So, nagahimo tag mga questionnaires, nagagather ta og data para makabot ko ta og conclusions para or mga recommendations that helps us to solve the existing phenomenon that we are facing. Okay, yes. so the next question saktan is, ba to? so the next question is, nganong kailangan man magbuhat og thesis? Siyempre, ang una-una dyan dira, kailangan nato magbuhat og thesis is requirement siya para makagraduate. Oh, para makagraduate ta kay As an educator na lang, char future educator, Yeah. siyempre, we have to test our capability, ang capacity nato na maghimpo with ang mga pang-professional na matters o nang wala ta kabalo, diba? Malay nato na ang katong research nato is makahatag og bag-o na strategy, maka-prove og theory. So, ano malay natin? So, next question. Next question. So, most, di ba, sa thesis, need kayo ang mga author? Oo. Nga naman, nga need siya para sa mga, nagkabuhat of thesis. Of course, para ma-test ang credibility, ang reliability, ang kung unsa ka real, kung unsa ka stable, kung unsa ka credible ang mga information or ang mga data na ginabutang nato dito sa ginabutang nato sa ato ang thesis. Kay syempre lain pud no magsulat-sulat ta dito og mga buhat-buhat ra day nato nya wala ta kabalo kung Sa jud na kung siya. tinuod ba to siya, kung basi opinion ra to siya, fake news. So, be aware of fake news. Tamo nang kailangan nato ang mga author, ang mga sources, mga reference. So, next question is from classmate. Sige, mo sa ba, Be? classmate daw. So, ang question niya is, asa man nako na makita ng RRL? So, RRL means Review of Related Literature. So, from the word related literature, ano na siya kato na mga related na mga topics sa imuhang title or sa imuhang subject na gina-studyhan. So, mag-asa na siya makita, na siya sa Google, sa libro, sa mga journals, newspapers, articles, blah blah chuchu. Nasa library Yes. or sa Google. So, the next question is, nganong gina-research pa man ang mga existing phenomenon? Ano mo na? So, next Ayun sa. So, ang existing phenomenon, like for example, naka-come up naka-og ka ng solution sa kanang research na imuhang gina-study sa topic na imong gina-study. So, kato na solution na imuhang na result sa imuhang study. Kato na pud siya is another phenomenon nga mahimo nga pud na studyhan sa iba. So, mo nang continuous siya. Dili siya unending. Research is unending. Okay, Okay, that's all for today. Thank you so much for watching. Hope you learned. Hope you enjoyed. Don't forget to subscribe. Bye-bye!